Ayan guys, yung regalo maagang pamasko ng aking asawa. Ayan po. Bag, damit, yun. Tapos yung kanyang greetings. Yan. Yan po. Ayan o. Yan. Aduh mama, ada cewek bajuet yang bikin saya terpengal. Ya dia pun senyum bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang What's up? Yan. Ayan guys. Good morning, good morning. May unboxing tayo. Maagang pamasko. Ayan. Maagang pamasko guys. Kinuha natin sa 7-Eleven. Ayan po. Ito. Maagang pamasko. Ayan. Sarado pa po yan. Galing ng 7-Eleven. Pinadala ng aking asawa. Si Maricris. Ano kaya ito? Maagang pamasko. Yan guys, bubuksan na natin. Buksan natin kanina dun sa 7-Eleven. Buksan natin. Ano kaya ito? Ano naman? Surprise daw ito. Sabi niya, matutuwa ka dyan, matutuwa. Excited pa, ay. Laki, ano kaya itong mga to? Marima. Surprise daw. Surprise na tayo. Unang bunot. Ano to? Uy! Uy! May bag. Guys. Tapos, uy! Sapatos. Sapatos. Wow, ang ganda guys. So, maagang pamasko. Oh, tapos kasi magbabaksin ako, pinadalan pa niya ako ng gamot. Grabe. Salamat Marco. Ano to? Oh, mayroon pang ganito. Ano ba ito? Hoy, may liter siya. Oh, may liter guys. Oh. Ayan. Mahal Kumar, I love you. Pinag-isa ko na lahat ng gift ko sa iyo. Anniversary gift at Christmas gift. Advance. Hihihi, I miss you. See you soon. Mwah, Maricris. Ayan guys, oh. So yung letter niya. Ay, salamat. Happy anniversary din advance. Merry Christmas. Ayan po. So yun. Ayan sapatos. Maraming salamat. Babawi talaga tayo nito ng saldo ah. Ano kaya ito nga sa bag? At ito naman ay focus na naman. Ang dami na sinulat. Ano ba ito? Ang tatak. So wala nang naman. Ano ba? At saka binilhan niya ko ng pantalon. Guys, ayun, pantalon. Ay, jacket. Jacket, guys. Ito naman ang mahal. Jacket. Jacket po. Ayan. Jacket. Mahuman ito na jacket. Ba? Para tayo si ano nito ah. Guys. Ayan. Ito yung tagal mo mambuksan doon. Ayan. Jacket na. Sus, Mariosip. Kalaki naman. O yan o. Ano, maganda. Maganda naman. Ang problema, malaki. Sino ba ito in-orderan mo mahal? Atin ba talaga ito? Ito. Grabe ang laki. Sabay pa-repair na lang natin. Yan. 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 Ano? Uy, ano ba ito?
Baka guys, buksan natin. Yung bag pa talaga siyang binili. Ano to? Ano ba to? Ano na natin alam yun? Ayan, yung pang motor ko guys, pag tiglamig. Ayan. Tapos, uy, yung wifi ko, ay yung wifi. Ay, ano, ito na guys, yung pang vlog ko na ano, hinihintay. Uy, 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 uy. Wala, hindi ko pa naman alam gamitin. Ayan. Ching! Ayan, basta yan. Yan muna. Ayos yan eh. At may ano, gano'n. Pag dito. Saan ka lang? Bubuka ang bulaklak, dadaan ang dahina. Ayan, ganyan po. Wala ito po saan sumusunod. Ayan o. May pindutan sa dito. Off, on. Ayan. Ayan po. Chuk. Ayan sa ulit. Ito pa ba? Ito. Ano to? Ano? Wallet na naman. Belt na naman. Ito. Para sa ulo. Ito, sunglass na naman. Ano ba? Ano to? Ano to? Sunglass dalawa. Ano naman to? Ano ba to? Ano ba itong mata ko? Ayan, tsaka isang pantalon guys. Ayan. So, maraming salamat mahal ko sa iyong regalo. Hindi ko alam kung paano kasuklian nito. So, ayan guys. Thank you so much. Salamat po sa inyong panonood. Please subscribe my YouTube channel, Cloud Variety TV, and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga gagawin pa mga videos. Ayan. Thank you so much. I love you all. Mwah! Bye-bye!